Pag sinabi mong switch hitter, sa mundo ng boxing malamang sa malamang napapasok agad sa isip mo ang pangalang Terence Bud Crawford dahil isa si WBO World Welterweight Champion Terence Crawford sa pinakamahusay na switch hitter sa kasaysayan ng boxing. Kung saan mapa-southpaw or mapa-orthodox stance, deadly kaliwat kanan ang mandirigmang ito. Pero I'm sure ang ilan sa inyo ay hindi alam kung bakit nga ba naging switch hitter itong si Terence Crawford. Well, ayon mismo kay Terence Crawford, mga amigos, ang pagiging switch hitter niya ay nag-ugat ng minsang mapinsala ang kanyang kanang kamay sa isang street fight. Nang mangyari nga daw po yun, mga amigos, sinabihan siya ng kanyang boxing coach na hindi muna siya makakapag-training dahil sa natamong injury. When that happened, you know, my coach, he was like, well, you ain't gonna be able to be in the gym for some months. Pero hindi hinayaan ni Terence Crawford na masayang ang kanyang panahon kakatambay sa halip habang pilay ang kanyang kanang kamay, nagsasanay siya gamit mas madalas ang kanyang kaliwang kamay. Hanggang sa hindi niya namamalayang mas lumakas na ang kanyang kaliwang kamay kesa sa kanyang kanan. At sa pagpapatuloy nga daw po ng kanyang pagsasanay, naging magkasing lakas na ang kaliwat kanan niya. Kaya naman sa mismong mga laban, nagkaroon ng bentahe si Terence Crawford, lalo na sa mga boksingerong hirap sa isang southpaw. So I just go in there and work on my left. And then next thing you know, the left was stronger than the right. Kaya naman kung mapapansin natin, mga amigo, sa mga laban ni Terence Crawford, tulad ng kanyang naging laban kay Kell Brook, sa first round ng laban, orthodox muna si Terence Crawford. Pero dahil pasensyoso sa laban, mahaba ang mga galamay, mahusay kumounter at matutulis jumab, itong si Kell Brook, binigyan niya ng problema sa unang dalawang rounds itong si Terence Crawford nung maglaban sila. At dyan nga po papasok ang kapangyarihan ng isang pagiging switch hitter like Terence Crawford. Dahil pag-switch ni Terence Crawford sa pagiging southpaw, nag-iba na ang tema ng laban. Dahil yung matutulis na jab spawn ni Kell Brook ay nawalan po ng bisa mula na mag-switch sa southpaw itong si Terence Crawford nung round 3. Yung lead right hand na po yung naging epektibong suntok ni Kell Brook. Pero dahil doon, na-counter naman po siya ng matindi ni Terence Crawford nung round 4. Nabilangan ng standing 8 count si Kell Brook hanggang sa tuluyan ng tapusin ni Terence Crawford ang laban noong round 4. At yung laban niya, mga amigos, ay isang halimbawa lamang kung gaano kahusay na switch hitter ang isang Terence Bud Crawford. So I like, no, I ain't. So I just go in there and work on my left. And then next thing you know, the left was stronger than the right. When the right, I had to get the right back strong. Alasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko, sa bayan, papalag ako para sa bayan.